Ang mga hindi ka na-stop na ba? Ang matalikat pa rin, hindi ko ginagawa yung pagna. Sabi ko na. Ako rin pa siya na po ang mag-bell. Di po pwede po na. Eh, dito naman natin natin na lang. Ano eh, dahil di ba? Pagpagkitaan, dito naman ka dyan. Ang gusto naman mag-sorry.